Ngayon, may kwento ako. Tungkol sa banal na aso, santong kabayo, dito sa Ohio. May isang Pilipina na ng ibang bansa, sa bansang napakainit, siya'y uhaw sa pera. May anak siya sa pagkadalaga, sinisisi sa nanay niyang istrikta. Iniwan ang anak, bahala na kung sinong mag-alaga. Ukininayo, akala mo perfecto, natatawa ko. Ukininayo, akala mo perfecto, natatawa ko. Sa'yo nakakita ng Amerikano at nilapit ang sarili. Tuwing okasyon, iba't ibang posisyon. May manager, may engineer, pati business owner. Dahil at magka-green card, pinikot si Amerikano. Ukininayo, akala mo perfecto, natatawa ko. Ukininayo, akala mo perfecto, natatawa ko. Sa'yo sa sobrang lasing ni Amerikano, si Pilipina na ang nagtrabaho at nagmabayo. Pagkalipas ng 2 linggo, panagutan mo ko, naiyak na lang si Kalo. Dahil may anak at asawa